Hi guys! Welcome back again to the YouTube channel. For today's video, ayan, meron po tayong i-unbox. Ayan, hindi ko alam kung ano po in-order ko. Nagugulat na lang po ako kung bakit ito dumarating sa my char. And for today's video, ayan nga, mag-unbox po tayo. And then, tingnan natin kung legit po ba itong in-order ko, maganda po ba, hindi po ba ako nabudol na Shopee. Kaya, bago natin simulan ang aking video at bago natin pumuksan guys, baka naman, sa hindi po mo na subscribe sa aking YouTube channel, just hit the bell button down below para may updated ko kayo sa mga video na aking guys. So stay tuned and keep on watching. And guys, ito na siya. Ayan, mag-unbox tayo. Open natin to. Ayan, nakasilod pa siya. Mainit-init pa po siya. Kanina lang po siya dumating. Ayan, naka-bubble wrap din po siya. Ayan. Ito yung laman. Ito, ayan, naka-bubble wrap. Tulog-tulog. Hindi ba tayo nag-borrow ng Shopee? Ayan guys, nag-order tayo ng pencil. Ayan. Oh my gosh, ang ganda! And actually, this pencil, in-order ko siya pang price sa contest sa English because I am an English coordinator in grade 1 and get a contest. So, ito yung pa-price ko sa mananalo. Ayan siya guys. Ayan siya, diba? Ganda siya, cute. Ayan. Diba? Cute siya. Ayan siya, ganda. Then, dami naman pencil. Ayan siya. Diba? Wait lang. Dami ko pala na-order kay Shopee. Ha? Dami naman ito. Oh my gosh. Ayan siya guys. Oh, dami. 18 ba? 16. 16 pala yung order. Na pencil. Ayan siya guys. Pwede siyang pang-gift actually. Ayan. Iisip na ako ito na lang i-gift ko sa mga peoples. Ayan siya. And then, tarang! Ayan, meron din akong in-order. Sa mga tatlong mananalo, may in-order akong color pencil. Actually, ito, para ito sa tatlong mananalo. First, second, third, sa contest sa poem. And then, meron sila, may ako ibibigay na pencil. And then, yan. Diba? Paano ba yan? Hindi ko alam yung price. And I don't know kung magkano to. Ilalagay ko na lang dito. Pag nag-edit ako, nakalimutan ko na kung magkano. Ayan guys, maganda siya. Yan na nga naman yung in-order ko. Word, magkano ba ito? Okay. Ano ba in-order ko? Forgot. Ayan, wala akong nakalagay dito. 100 plus, I think. Ayan, so ilalagay ko na lang siya sa pag-edit ko. So, thank you for watching. Ang ganda ng ito, colors. Ganda siya. Thank you for watching. Please don't forget to hit the bell button there below para mag-updated po sa video na aking i-upload sa YouTube channel. Guys, maganda siya pang gift sa mga bata, sa mga teachers ganyan. Maganda siya. And then, itong pencil, maganda rin po siya. Ay, for sure, matutuwa yung mga bata pag na-receive ito. So, thank you for watching. Bye, everyone. See you on the next video. Bye!